Naimbag na arabi itay amin ako. Narunggo na ito'y umuna, gabor na ron. Umuna nga nobela tayo. Para iti panagkasangay na indak lang na pang nakaipasngay. Tinaparswa dito'y lubong nga haan anong ulitan iti basol. Dahil iti nakailumaan niya po Santa Maria kanya tayo. Naipasngay nga awan ti basol karawin. Dahil iti pamati tayo. Dahil iti pandorsuro ti simbaan tayo. At na istorya ti may isang agasawa. Actually ang ambok gayang kita. Kada iti agasawa, iti pang-ubingan da. At dan stable ti trabaho na. At da kabaulan di lalaki. At the same time, at dapat kabaulan di babae. Kaya di pamilya da, di adal na pa, napintas pa iti trabaho na napintas ti trabaho na. Tutap ta, dati lalaki ka pumat nasamit mo ti panagdildil na kada nakaraki mo. Nalain na nga makikadwa, ay kaya mo nagiti, uri nagiti katrabaho na. Kaya aging ka na nakaganong ti punto, na dati lalaki talaga na nagaramit at nagparapin. How many times nung mo, tahaan na unang nalinsan, naging ka na nito, nakabaulan na mga sutinaran, nakabaulan na mga matakaya na naman. Kaya di babae, aging ka na nakadalang din yung puntos na nagamit din di babae na impapakam mo, ay nadanon na, nadanon din yung puntos na awanan, sinalatan ti final, sinalatan ti maudi nga solusyon na di panagkadwaran at nadanon di pero kwarto na kasi. Katap ka, kabayaran ti panagtarik ti panawad, dati lalaki, ay ito na mga talaga dito yung bakit na. Nagdi ka lang nga, nasumabit. Dati babae mo talaga, ay ito na mga tilakay na kanya ron. Nakatawin ka kasi dyan. Aging ka na hindi yan sinang. Mapanan ni sinang. Nagdi may saman na sikreto na nilitik na kunanan no, kas ano kararag di jay. Uray mo na kas dyan napasama, kas ano panagkararag jay babae. Han na nga mo, uray gayong dinalaki mo na si babaso. Agkat kararag na. At ako personal na kararag na uray mo managbaso. Kaaging ka, na handa na mo utang, kas na nagsinubyanan na. Di na amuno kas ano ka nagsinubyanan, inaradawa kas niya ako Diyos ka nagsinubyanan da, aging gana na nag-promise na kilalaki nga awanan, nag-promise mo ka, aging gana na DJ experience da, DJ patas da, haanin nga al-alya itibyan da. Nagbalino na kas na agkinkin na tawa dalaman. Kaaging gana ta, istorya ka na, hana mabaing nga mga istorya nitong garumay sa na acceptar dan din na pasama, napakawan dan din na pasama, naragsak dan na agkadkadwa, aging na kasla na nalasakan na dahi jay, aging gana na ta, no kumano na jay, all the story teller ko na they live happily ever after, naragsak na uwi na ta, naragsak na. Kakitao, kanya ti ibagbaga na dito. Apa yan niya nga tabi, rason na ng pasublikan niya dali dito. Umuna-una na kung hindi ayat. Ayat ito na kung isa. Hindi niya managkarara. Hindi niya ayat na ang kondisyon ng karapon. Hindi niya ayat na haan na mas papakan na naging nayat. Uray mo na ito black, uray mo na ito kursong di maysa. Aging inayat at ang hindi kursong na naandang bilang nawa. Kalungit kita kung tayo makabasa. Nung kabaulan ka, asawa ni Kasdyan. Apa yang nakakawalan niya ako? Nakakaroon niya ako Diyos. Nakakaroon niya ako Diyos. Apa yan? Isugod na timao niya ako Santa Maria. Isugod na timao ni Jesus. Inaramat na tibagin niya ako Santa Maria. Kasobra-sobra din dyan ayat. Uray ko, na tayo na nailunglog tayo. Awanan kita, imudiran tayo, itimatan niya ako Diyos. Ngaw, kitaon tayo ang panagayat na isunod din manon. Haan na kayo nga inayaban nga, sublit
iso na tinangdanon, tikat kinatao tayo. Bingma ba ko na nagagitol na ko, di ko bingma ba sa nila, inarako ko at ikatao. Iso na si Dimanong kanya tayo, kaumay na tayo at namunaw na ina. Kada tirang rambato tayo, iso na iti ako sa Santa Maria. Iso na iti akong na nausar, na aramat ni bagina, na dalos na bagina, tapno tuma ako. Nag-isang mo responsor yung nagpintas, niya ko na managparabot na nga asin ni Diyos. Haan na, agpatingkat ikaasin na. Una na ni, pabangunan na, dagiti magpang saranayan na, dagiti magpasubo, bangunan na. Haan na ibang na, oy, bumanong kantan, makamok, abiyag mo. Haan, iso nga ba iti magpakitaan siya ayat ni Diyos niya. Kitaan siya ayat na kanya tayo, mga tayo, uray na ito, black tayo. Kuna tayo nga, hindi na minsan na, uray na tayo, kaalasan, kadudugyutan ko man, ganit-ganit ko na haan na maawat na baso, haan din niya ako Diyos, di ka rin ibagbagatan. Nudi puso na kaya na nagbabawi, akunan na ka. Dahil di akong naapaya nga ramrambakan tayo, naapaya nga dakil di panagraan tayo ni ako Santa Maria, kitaan niya, gapukan niya na naaramat tapno halitang mukti, kinatao tayo ang naroon. Dahil ti palagayat ni Diyos na awan ti kondisyon na dari ay istorya tayo mag-asawa at dapat di puntos na dapat ti baso ti may sarto. Nagsalto ko na tayo di pasensya. Although ang nagsalto di ayat, nagsalto di pasensya na. Kinagat ang ada aginggan na sinang ngam di puso agpatpatangda, di puso agtungtungtungda na ibagbaga na ito may sakit may ay ayatin na kagtumagta. Nudagdong man, dahil langay di kayo hantay na oray na tayo namin nakaptao, kas langay kurang di talit tayo, di ayat ni Apo Diyos. No timitingan tayo diyay, haan tayo pang nakaikarin nudagduma, kas lang, haan tayo mabigbig, di ayat ni Apo Diyos kanya tayo. Dati ko muna nga maibasa, nagpintas, dati ko na nga, ti Espiritu di Diyos, ti makaamot ti panunod. No adda ti Espiritu di Diyos kin ka, mabigbig mo dagiti parabor na, ang nagmayatan laman. No haan nyo maawatan ti parabor niya po Diyos, minamaag. Kaya na masaon ka, awan ti Espiritu na kin ka. Isumano ko, iti inamdaw ko nagbiyak tayo, mabigbig mo kayo na ito managayan niya po Diyos, mabigbig mo kayo na isaksakin na kami ang Diyos. Kaya naman sa mga daway na ang Espiritu na kami natin. Abdrab-drabang ko kayo na ang Espiritu na. Notay ko naman, no awan ni Espiritu ni Diyos, kami mabigbig na iti grasya na iso na dyan, nawan ni Espiritu ni Diyos kanya kayo. Andiyan na dyan, apa, andiyan na kaya, managing bubuko, makitangtang si, nawan ni Espiritu ni Diyos kanya kayo, mabigbig na iti parabong na kanya kayo. Kasla, di ba panagilangan tayo haan na genuine ko haan na Diyosan, na espiritual, no haan tayo mabigbig data. Kinagsaya ako din yung gundaway, nagabsan na panangang amiris tayo, dahil panagdubdubin na tayo, mabigbig tayo, kinaman na kayat ni Apo Diyos kanya tayo, numan pa malang baso tayo. Numan pa awan pa makaikali tayo. Dagiti na itiklag ko na naman na, dagiti makusbo. Bangunan na. Anong bibayan? Dati ibang milo tayo. Pinapaksyan natin dapas. Nagbayad na ka, tagdar niya ako sa kanya, kisama tayo. Kung ano ako madagitay, aramid tinibon yung kanya tayo, agbalpalay ko. Agad ko naman. Agpok kawanin dahil ito'y demonyo. Si Asino ka, amok kasi katanak ni Diyos ko na. May kakanila, dadaalan na kami. Hindi ko na nag-aagulin ka. Rimuar. Nagmayan ka ng pagtatrapisano tayo. Apay nga rin na. Agulimon ka kung ano ako kanya tayo. Madarosanan din puso tayo. Agulimon ka kung ano ako kanya tayo. Agtadal kong itisaan tayo ni Apoy Susan. Maikat amin na samsamuyan, amin na problema, amin na saksakit tayo. Uray di sakit tayo mismo. Ano kaya na ito magaling na naramit tayo. Dahil tayo kinamanagayat niya ako Diyos nga masakong na bibligan. Kada di asawa na sugyan tayo, at niya pinangminti na
di inayada, nagsaltat ti pasensya, agsina na. Nung anya ti sekreto mahandaman mo ti tong kalmisan, nagkakararag na ba? Anya mo kanya tayo, panang bigbig ti Espiritu ti Diyos na attract trabaho. Panang bigbig ti grasya ni Apo Diyos na attract trabaho, babago ti Espiritu. Haan nga umaray ti ayak natin. Haan nga umaray ti DJ, kung na tayo ayatan na tayo na po, ayatan tayo na, nabigbigin tayo, tigaraw na Espiritu Santo kanya tayo, isuwag tayo dyan. Iso tinang maintinarkan niya, iso timang maintinarkan niya tayo. Ayaw ni Espiritu Santo tinagtrabaho, kanya po Santa Maria, lagitan tayo. Nagsikog, babaan ti aramid ti Espiritu Santo. Iso nga basically, dahil ang Santo na komunyon tayo, naggapuan na lang muna dahil bagini ako Isus kaawatan tayo, babagat ti aramid ti Espiritu Santo. Iso nga nabigbigan tayo ti aramid ti Espiritu Santo para tayo, mabigbig tayo tayo grasya na ag-materialize di dyan ayan na ibagdadama para tayo. Agtalag tayo ti Diyos, naman pa'y nakapso, naman pa'y managpaso, naman pa'y awan pa nakaikali tayo, no subyanan tayo di kanyang mga dayak na subyanan tayo di trabaho ti Espiritu na iso tayo dyan makita tayo di kanyang mga dayak na dito niya ako Santa Maria konkreto nga pakakitaan karamid ti Espiritu Santo timao tapno maalamon dahil tinarapok at kinatao tayo ibuhos tayo at dumawat tayo ti panangibabag na dumawat tayo ti panalakmig na tayo tayo so karong pinailubungan na ina tayo. Iso nga tata, rambakan tayo dito ay panakaitapo, pinaindak lang. Na isang salayan na panakaipas ngay, haan nga ng ulit at itipaso. Iso tayo ito na nailangitan na ina tayo. Tultuloy tayo karong tayo tayo, iti Diyos, babaan ni panangibabag na po Santa Maria, iti tayo na Santo ang Misa.